Huli na naman. Thank you Lord, alay. Uy, katoy, malaki na naman katoy. Katoy. Daya mo ako talaga eh. Uy, ay, huli na naman. Sabi, Ay, uwi na naman. ako. Huli. Wala. Dali. Uy, yung ano ito. Ginagawa. Uy, ayun ako, uy. Uy, Kachoy, ito mo, wala na. Iisip pa. Itim eh. Wala ka. Oh! Uy, gandang pa. Uy, paano yan? Pawil kami gabiwas yan. Ayun lang sa'yo. Eh. Oh, huli Oy, ka. dali. Huli ka. Dali na naman. Huli ka. Uy, laki. Palag laka. Uy, Ayun, ganda. uy, ganda ng size oh. Atsoy, bilog, ganda. Ala ka, ang ganda. Ala ka. Huwag ka sana makakawala, ang laki oh. Uy, ganda naman dyan. Yay! Oh, shout out kay mama. Shout out. Sa commander ko malibas-bas. Oo, yun, huli nga. Ikaw Ala ka. Panalok. Panalo. Ay, napakalaki. Panalok. laki. Nasa gilid. Yan mga katoy, oh. Meron na tayo naluto mga katoy, isa oh. Yan. Yan, good morning mga katoy. Oh. Ang dami namin dito mga katoy, oh. Oh, may ayuda na kagad. Yan, si Papa Ching. Good morning, Papa Ching. Morning. Yan. Oh, papaching pala yan. Oh. Dito kami Hindi ko na mga katoy, ang dami mapakalaman. namin dito. Yan, si Katoy Bilog, Katoy Ares. Yun. Tapos, si Katoy Delmar. Katoy Nilski. Tapos, Kuya Dani, andun. Tapos, andito yung Marvis nung nakaraan, mga tayo. Yan. Si Katoy Ronnie Boy. Wala pa sila, ano? Bata, ano? Wala pa. Si Bata TV, si Kabiwas. Si Edward Alvin. Tol Ervin. Di tayo pipista, mga tayo. Tapos, mayroon tayo agad, mga tayo. Binigyan na tayo agad ng 3 fingers mga tayo. Ayaw nila ng 3 fingers. Ako kukunin ko 3 fingers. So, kailangan natin ng pang-ayuda doon kaila Kachoy Dinis. O yan, tara, sit up na tayo rito. Good morning po sa inyong lahat. Yan, meron tayo isa kagad. Hindi pa naka ano ha. Hindi pa nakaka... Taon daw ha, meron na isa. Bigyan lang shoutout sa lahat po ng silent viewers natin. Yan, bigyan lang shoutout kay Kuya. Dinaanan na kaagad yung pangiwasan namin. Ay, tinatakbo na Papating. Ganda ng hila. O yun, huli mga tayo. Oh. Ganda ng hila ko Papating. Oh, galing naman yun. Oh, sana all. Aga ng harvest. Pangalawa na yun mga tayo. Ano na yan? Oh, pangalawa na yun. Malupit tong bros anglers, no? Sino ba nagtatag nito? Si Ares. Si Gatoy Aris. Si Gatoy Aris kasi pala. Ayan na si Kabingwit. Oh. Ano, Noy? Good morning, Noy. Yeah. Good morning na. Wala, mga lasing. Kasi wala tayong bulate. Ay, dito, pag sama-samahin mo natin to. Mga lasing, yung may dadalang bulate. Patay tayo, mga lasing daw nagdadala ng bulate. Ito, pag sama-samahin mo natin to, meron ako dito. Ginagawa mo. Yung mga ritual natin yung mga tayo, pero effective yan mga tayo. Oo. Manok na, effective eh. Manok na, lumalapit, isda pa kaya. Tabi. Ayun, mega love shoutout nga pala kay Kachoy Rodolfo, andun pa sa dulo. Kachoy Rodolfo, ayan na, ito na, nagpaparamdam na Kachoy. Huli ka, yun, thank you Lord. Makuha ka. Uy, Makuha ka. Yun, Yun, sumabit din. First cut mga tayo. Ang gandang size. Thank you Lord. Kasi Ronnie, paano yun? Una ka na. Payabasin mo na. Ay, tabi lang tayo, paano kaya pa? Katabi lang tayo rito. Sayang yung nakawala yung ito yung Rodolfo lagi. Yun. Ay, naku. Magpahiyang mo na papayang. Kagad sa, ano yung ano? Malihi po mo, ibang butas. Baka ba magpain? Salapat na tayo. Huli. Huli. Magandang size boy. Magandang size boy. Choy, ako wala pa. Pangalawa na boy. Uy, pulahan na naman. Yun oh. Ganda size mga tayo. Thank you Lord. Ay, katsira na po. Sa'yo nakawala mo, no? Malamang ganito rin yung halaki. Machoy, ito kaya ano ito galing? Ah, ano sa'yo? Yun. Iwas dito lang.
Ayan, yan. Maganda na naman. Uy. Huli na naman. Thank you, Lord. Alay. Uy, katoy. Malaki na naman ito, Choy. Katoy. Daya mo ako talaga eh. Abot ka nga ng perimeter ko. Daya ako konti. Yun, thank you, Lord. Pangatlo na. Ganda ng mga size mo kasi. Yun. Yan, nadali mo. Huli mo yan dyan. Huli ko yung bato. Hindi. Yun, nakuha mo yung tapunan na yun. Yung Kala ko na huli. ang ganda, kachiro ni Boy. Sige nga, ang ganda oh. Come on, baby. Come on, baby. Huwag ka sana makakawala, ang laki oh. Uy, ganda naman dyan. Uy, yay! Oh, shout out kay mama. Sa commander kong kalimat-bas. Grabe na. Dahil dyan, highlight ka. Shout out daw kay Commander Alibas Bas. Babas-basan ka mamaya pag uwi mo. Bayabas ah. Sulit kasi natin eh. Uy, may bula. Si Katsoy GP Villamor yun. Boss, bigyan lang shout out. Yan, thank you. Si Boss Prince Pamarlan, kuya. Hello, magandang umaga po. Naka-harvest ka nakarang kuya. Ay, oo. Grabe talaga. Ay, wala ka Ang lupit. maririnig sa akin doon, puro grabe. Ang gulat. Grabe kalupit nung kasama ni Kuya Ay, Prince. mawa nakaraan. nag-uuso. Koy, tignan ko nga yung huli kung gano'ng karami. Kalalapag niya lang eh. Wala pa isang minuto. Mamaw na kagad. Ito nga sila rin. Laki no? Grabe. Halos Grabe nga. mga 8 fingers ata yun. Ako, grabe. Mga ano na. Megi nga, nandun yung panalok na ano yung ano ni Papa Ching. Dala-dala ko. Kita pa pa ito? Pero sabi, Yung panalok. Oy, sabi. Hirapan pa nga siyang magsalok dun sa hirap yung na huling hirap. ano. Yung bigay sa amin, plapla eh. Sino yan? Pangalan nun? Si Kokoy. Kokoy Kokoy. Oh, Si si Kokoy. Junior Boy Lumot. Ayun, Ah, si si Kokoy. Kokoy. May galamsot kay Kokoy. Yun, yung hari ng Si ano, Kokoy. lumot Kokoy, ng lumot. West Rainbow. Grabing lupit Marvis. Oh. Kitang-kita ko kanina, bago pumunta rito, nagmuna ako. hindi yung ano. 8 piraso na uwi, iba pa yung naayuda. Ano yun? Oh, oy, may Kuya Kachibilog pala yun, may laman. Meron no? Oh. Oh, di ba? Ang laki. Ayun, laki. Ganda-ganda na. Lilipat lang pala. Asan si Kuya dyan? Malis na. Umalis na, boundary na kasi yun eh. Oo. Kachibilog, ganda. Ala ka, ang ganda. Ala ka. Oy, alam na yan, isang ano na yan mamaya. Makiti si Papa Chen. Alam mo yung papapanchik eh. Alam na alam eh. Bilog eh. Tinuruan niya eh. Diba ako ng ano, 2 dipa. Nakahuli agad. Oh, di ba? Sabi ko Oh. sa'yo, 2 di ba pagitan nito kasi may ground dyan. Huli. Akin Huli. yan eh. Huli. Yan ang nakawala sa akin eh. Ang liit-liit lang bumitik. Ginanyan ko lang ng konti. Sa akin nga diba, yung lubog-lubog lang. Uy, mga katoy, oh. Uy, ganda ng size talaga. Very good ka Yun ang talaga. sa akin eh, nakawala eh. Huli mo nga. Hindi ko kilay. Lagi ko lang naman sa ano eh. Piliin mo. May pagkursada mo. Dito lang din naman yung susunod na lagyan natin eh. Oh, yan. Maganda ka tayo nag-isa mo nito, dyan lang kilaw. Oh, nilalagyan ko nga ng ano, yung pinagtirahan ng mga to, pwede na tayong ano. Sabaw-sabaw na naman mamaya. Andyan na sila kabiwas. Wala na kaming bulati, boy! Ay, anak ka, ayun na naman ba? Oh, yay! Mamaw! Nabiwas! Ang laki ng ulo! Ganda mga tayo, oh. Anak ka! Oh! Uy, gandang pa... Uy, paano yan? Pa-welcome kay kabiwas yan. Ano kasi oh? Lagay mo daw sa lagyan mo. Lagayin mo! Ang dami na natin yung uli ka, Choy. Yan ang mga tayo. Yan o. 5 finger. 5 may gate. Ang ganda. Walang finger. Ay, ganda naman to, Katoy Rolly. Ganda, maka-4 lang tayo nito. Pwede tayo umuwi. Oo. Ang ganda ng tama pati, oh. Walang kawala siya.
Ngala-ngala. Sabi ko sa'yo, kanina sabi mo, sabitan mo. Akala ko nasabitan ko yung paniwas mo. Kasi gumalaw. Pinatak na kayo sa akin eh. Ayun pala. Nasa ibabaw ako eh. Tringkan ko to, baka makawala. Bakit pa naman? Huwag kang gagalaw, boy, ha? Huwag kang mag-alala, boy. Yan. Sige, pwede ka nang gumalaw. Yay! Ganda kasi yung rolling ng home. Ito ang hatak eh. Yun na ang atak na yung ganun talaga. Isa na lang akong hook. Ito na lang sa sit-up na. Pumunta rito, napakaganda mga din. Ano na to? Sokmon Park na. Ikaw pa, nawalan. Oh, yung order ko dyan, 50 Sa akin, ako pesos ako yun. 50 ha. Sige, pauna mo muna sila. Okay lang ako na ano. Meron naman ako dito. 50 yan. Yung mga wala muna. Ako meron pa naman din naman ako. Pag may matira akin. Oo. Puta, hindi mo buwan. Taw-taw lang yan. Taw-taw lang? Taw-taw lang yan. Ano yan, ang laki? Ayun, laki. Ay, ala, ang laki. Grabe, ang laki oh. Dala ka sa gilid mo, tol. Ala, ang pula. Taw-taw lang, kumana. Grabe. Ayan mga katsoy, harvest na naman. Ayan, ayan, ayan. Ano sa'yo? Ano sa'yo? Uy, uy, kulay pula. Uy, laki na sa gilid. Uy, kabiwas. Nasa gilid lang pala eh. Nasa gilid ng tabi. Sa gilid lang ng tabi, ano? So ito, magkasilat ang tarataan. Makakalis na. Diba, nandyan lang sa gilid ko nilagay mga katsoy. Oh. Alright. Ano? Putol. Tol. Ay. Ala, sala. Ay, hindi na. Ay, hindi papaching din. Papaching, oh. Uy, grabe, akala ka sumabon. Bakit, Chay? Ang sinabi ni Kachay Ronnie, kapital lang ng Bohol. Kalas na daw ngayon. Bakit tayo? Lagot daw paliwanag. Eh, kaya nga nabuhol eh. Hindi ka Ano? nasin mo. Kachoy, ano Pag sunod ng Bohol, city? takalasin. Uy, Kachoy, Yung pa... Kachoy, Ah, ano sunod ng city? town. Tama? Hindi. Hindi. Sabi. Ay, mali. Nagkalis. Utsu. Otso. Ay, City, di ba? hindi ko nag-gets kagad. Huwag pa ako dito maganda. Isa lang sa akin ha. Isa lang sa akin ha. Ah, isa lang din sa akin, bahala. Ay, tinakbo na naman. Oh, huli Oy, ka, dali. huli ka. Dali na naman. Huli ka. Uy, laki. Palag-palag mo Laka. ito yun. Uy. Mario sa kaganda. Uy, ganda ng size oh. Kinaman, grabe, ulit sa akin, laki no. Hey! Ito na, taw-taw. Ganda oh. Sabi ko sa'yo, nadadaan lang tayo. Taw-taw. Nadadaan Ay, lang ang tayo. ganda. Paigig yata yung ano ha. Grabe, kagatan na. Kagatan na ng init. Oy! Uy, nakahuli ako. Ay, ganda oh. Grabe. Oh, ganda oh. Sabi niya kasi, sabi niya gusto niya umuwi ng maaga. Yung rad, Siyempre yung nga rad ko ako. binigay sa'yo, bili mo ito ng rad na bago ha. Yun pala ano. Gusto niyang pamantian yung pinamimilitan namin. Po, ayan na. Uy, ayun, yun na naman. Ang tabi, oo, Ayun yun na naman. Oo, Oo, yun na, oo. huli. Wala. Dali, dali. Uy, yung wali ka nun. Uy, ginagawa mo. Uy, naku, uy. Uy. O, Katsoy, iti mo, wala na. Isa pa. Itim. Hindi naman eh. Ulitin. Ano ba? Niloloko mo ako eh. Ito yung itim eh. Wala Itim naman eh. motor. Wala na, bumalik na eh. Itim na value Niloloko. Ayun na, oo. Niloloko mo naman ako eh. Porque nakatangat yung ano ko eh. Gusto dito. Ay, meron na rin. Kabiwas, sakalakay lang oh. Nag-enjoy na. Ingin na naman eh. Ang ingin nyo, dumating na si Kabiwas, ang ingin. Magtating na yung mga mamimingit. Hindi, yung mga mga manti, pupunta na rito. Kasi yakin na. Na. Taw-taw pa lang Isa lang tong pambigas ko, ah. Magsisay ko yan ito, pandahin natin. Yay! Ano, lalaya na! Ayun na. Oy! Papatin! Oo, wala na, lumog na. Ala, tinangin mo talaga sa bahay.
Ah, istorbo, nagpapain. Ay, Ang laki! Ay, naku po. Papachin! Oh, nakawala. Papachin naman. Ay, Yun, Papachin! Galing, Papachin! Ay! Paano yun? Walang lipatan, ha? Ay, nakano, dumating sa tabi yun eh. Walang lipatan. Kanina dun sa bandang kaliwa kila Kachoy Nilaga, ano, kayo tayo naman dito. Doon na maingay kanina. Oo, kaya doon kila Kachoy Delmar. Tayo naman dito sintro. Oh, ano, bigayin lang yan. Dalawang setup Ah, lang. nandito. Oh, nandito sa Biabas. Tabi ko. Saan? Dito lang ako sa mag-iilig mga dito isa. Inaagat pa rin. Uy, yan na naman. Uy, gundo pa pa niya. Oo, yun, huli nga. Ikaw Ano din. ka? Panalok, panalok. Panalok, panalok. Ay, napakalaki. Panalok, Ay, gagi, panalok. laki. Nasa gilid lang. Ang Oh. dali ni Kachoy, Uy, napakalaki. nasa gilid lang. Seryoso. Uy. Tapos ito, Oh, second setup ganito, natin, mga 5. viewers. Ano, 5.2. 5.2? Oo. Oh, lapad to. Lopod, tingin mo yung kamay ko. Tapos ito, setup natin, pangalawa. Mga kabiwas, mga katayo. Bottom, tapos one. Tuhok. Kalang kami doon di kasi Michael, oh. Pero may Ang mega love shot nga ba kasi Michael. sayang nga, wala si Idol Michael. Nasa ano sila? Pinasal niya yung may sakit na anak niya. Yan, sana gumaling na yung anak niya. Oo. Paano ata, mukhang natin yung first. Ano natin? mukhang ayaw niya na sa ano Kachoy, sa ospital kasi Tawa na yung sa bata. ano lang daw, herbal. Baka nga kaya. Kawawa na yung Mara, Diyos ko. Yung chemo Ay, yung matindi yun. laki! Ano? Uy, laki Ano? na. Uy, Kachoy Rodolfo! Grabe! Kadako naman yan! Oh, naamoy na nila mati yung dinapon ko dito, no? Inagis mo? Oo, yung ito effective talaga itong mga to, yung pinag-anoan ng ano, ng yung may lumot-lumot kasi ito eh. Ayan, papatay, oh, para umarbis ka rin ng gusto. Oo, kabiwas. Lumot-lumot yan. Sisilong din yung ating. Pabango kasi yan, mabango sa tilapia. Ayan, anda na, dumating na si Tol Erwin tsaka si Vlog mo. Ayun! Ganda! Na naman! Tol! Laki! Piliping! Oy! Oh! Alis na naman si Keroni. Dali. Ha? Ah! Kaya nga eh. Uy! Lasing daw kayo kagabi ah! Iyaya ko ni Tol Raymond. Ay, ikaw na kaya. Kinuha ko yung bulate. Nahanap ko yung mga barkada ko, yung mga taga mga taga Bulabog Anglos, dito na ba? Andito yung iba. Ay, puti ko yung Eboy! Kuya Eboy! Andito. Kuya ko yan! Kuya Eboy! Ginagawa mo. Uy, namayabas to! Saan na yun? Buta na sa iyo, Eboy! Ay! Ayan na! Nabayabas ka! Uy, nabayabas na si Kabiwas oh! Uy, yung pwesto ko dyan, nandiyan yung pwesto ko dyan. Diba? Alam ko yun, bilog na bato yun. Ano ito? Andun na! Tinakpan na yun! Bakit na ba tinakpan na? Ayan na! Uli ulit! Uli ulit! Ay, nakawala ko. Akin kasi yun, huwag mo hulihin. Kasi pwesto ko dyan, Naingayan. wala na. Di ponggol. Ano na, wala na oh! Galab shout out ko yun! Oy, shout out, shout out. Kasama ka rin ba kagabi? Anong bingwit to? Saan? Ha? Hindi ako. Pwesto ko to. Ano ba yun? Na, ito Pwesto ko to ah. Ito matindi mababayabas, yung piso pinapalis. Pwesto ko to ah. Oh, ito. Ano ba yan? Tangin ang gulo-gulo nyo. Bakit? Pwesto. Julio Beboy, kinasama Julio mo? Valiente ang puta. Ba't nandun sila Ito, tulog? mag-iisa na lang tayo pamiwas. isa na lang tayo pamiwas kasi para maka-spot sila. Sinta, nagugulang pauwi mo na to. Hoy, guard! Good morning, good morning. Grabe, harvest na kami. Harvest. Eh, boy, kasama si Waway. Back to sa ito pala mga idol, Palagi hindi ko pa na-update yung fishing rods ko. Ang fishing rods ko ay tag 200 pesos lang sa Shopee, Wow. saka 120 pesos. Tapos sasabihin mo, umuli ng Kutsilyo malaki. lang, kutsilyo lang pang ano ko na sa floater. Ayoko bumili ng mamahalin kasi Tamad ka lang gumawa, hindi ano. Kunwari ka pa. dito lang tayo. Pero umuhuli to idol, grabe. Katabi ko yung basir. Pag umuhuli to, grabe to. Ito ko kutsilyo ka ba? Tamad ka talaga gumawa. Oh, takbo mo, takbo mo. Ay, asan? Ito. Yan na. Wala pa. Uli! Uli! Malaki na! Malaki! Uy! Grabe.
Choy, physical picture. Siyempre ka na ka, Choy. Sa kambayani si Ervin. Mag-sit up ka na lang maghapon. Lagi-lagi na isa doon, oh. Kamu di ba naman nakita? Umuhuli na ng ano? Plapladu. Plapladu. Garis tayo, di ba, Gar? Oy, basta lang sinasadya talaga para sabitan ito yung lahat natin, oh. Tarantado to, ah. Hindi, tama na may tsura ko, Oh, first ka. Uy, ganda. Pis na po. Peace na peace, original. Inom ng inom. Ay, ano yun? Ano yun? Ay, lapu-lapu yun, ah. Sayang lapu-lapu, boy. Oy, si Bata, oy, Bata. Oy, andun na, tara, nandun na tayo. Ako pabanda ko lang ako mag-adjust sa'yo. Dito lang kasi sa gilid, oh. Oh, di ba kayo nakawala na naman, oh. Dito lang, oh. Yan, ganyan. Pag tumira kayo, si hi para angat. Oh. Sabi lang ito. Sabihin nyo na pag di nyo kaya, may kutsilyo ko din. Ay, may gunting ako rito. President, ex-president. Dali na naman. Gloria Macapagal Arroyo. Uy, The former ex-president. Tita Gloria Glo. Macapagal Arroyo. oh, ganyan mo na. Ang saya-saya, no? Ano? Gloria nga yun, Ay, puto. Uy, nagkugulaw. Kasi Nakagrabing huli nila, oh. Ganyan sa inyong Yan mga kayo. Bulabog anglers, oh. Ang lupit pa lang bimirar. Sa kabila lang mga kayo, sa kabila lang. Dito lang, oh. Yan, dyan lang sila sa kabila, oh. Ay, sa ano? Yan, spot natin. Dami anglers mga kayo. Sa may... Kinita? Oo. Wala sa ko dun, eh. Kaya nga. Yun, congrats sa inyo mga master. Pabilawin mo natin sila. Ano yung dalawa doon? Nakasama mo yung dalawa? Lulupit. Ang dami mga kayo. Paano ano sa kanila? Tawag dito. Sila si Janelle, tsaka siya na. Lumot na puti yun? Lumot na puti yung gamit nila. Yan. Nakatali ka Kaya ba? po muna matay, stick yun lang po kayo. Update na lang po kayo mga Wala lang, namin. tinabihan na ako ng tinabihan. Siguro yun lang po muna, grabe na. Para makauli naman yung iba. Sige, Yun, thank you so much. Update na lang po mamaya. Dito kahit bulbul, masaya Masawa na naman. yung tropa. Yun, thank you. Pagka may service kayo, yan, may mga motor, may mga, big time pala yung mga andun, May mga anglers rin palang, mga nakakutsi, sana all. Ayan. Andun din sila. Dito, daming anglers mga katoy, Ayun. Harvest talaga dito kayo mga katoy. Grabe. Ako, nagpahinga na ako sa Okay na yun. Kahuli, diretso sa ihawan, eh. Para makapag naman sila. Makakuha ng magandang fishing spot sila naman. At grabe, harvest si Katoy Delmar, lalaki. Kuya Prince! Yan, si Kuya Prince andun. Dito ayun, sa dulo. Yan, pa-support din po kay Kuya Prince Pabarlan para maka-reach niya na yung 1,000 subscribers po. Thank you. Ayan mga katoy, mag-ihaw kami. Malapit na. Yan, Okay na. si Kabiwas TV mga katoy. Kami yung nakatuka. Mahirap pala maging yung bata pa lang sa Bata sa grupo. bata sa grupo. Yan, ihawin namin ito mga katoy. Yan, ihaw namin yan dyan. Yan ang lalaki, Yan. Thank you Lord sa blessing po. At mayroon kami pagsasalu-saluhan. Yun, ayos. Yan mga katoy, meron na tayo naluto mga katoy. Isa, Yan. Ganda mga katoy. Katoy, thank you. Ayan, Di ba, thank ko you. sa'yo nung nakaraan, di ba doon tayo? Oo. Sabi ko meron ako. Sabi ko, andun lang sa isang motor ko eh. Sabi ko Salamat. Ito na mga katoy. Ito na. Na. Okay, sus Mario, kasi pang sarap nito. Ito na po yung order nyo. Bango. Ito na po. Ang bango ng tilapia. Sir, ito na po. Oh, dito. Yung sa akin yan. Okay. Dito. Kain na raw. Papa Chen. Vlog mo. Tara na. Ano mangyari? Dito. Kakain na. Sabay-sabay na. Doon. Okay na. Kanya-kanyang gubol na lang daw. Kanya-kanyang gubol. Idol, makigulo ka rito. Mga master, tara na. Tol, Friends. Manoy. Makakana kita. Brother, kahit na. Sarap to.
Oh, di ba? Napakasarap nito, parehong sariwa. Oh. Sarap. A few moments later. Huli nila ng Papa Chin. Tsaka ni Kachay Bilog. Ang ganda ng lalagyan, oh. May singawan pa, oh. Uy! Ang ganda ng ano. Uy, ilan? Kano ba to? Ilan ba yan? Uy, madami-dami rin pala. Uy, may pla-pla rin siya nakuha si Kachay Bilog, oh. Uy, ang dami pala. Yay, grabe. Sa akin mga tayo, oh. Yay, ang dami rin. Naihaw na yung iba dyan mga tayo kanina. Kabiwas. Uy, meron na din. Si Kabingwit, oh. Umaharvest. Oh. Pating. Kabingwit. Ayaw lumutang. Ay, alam na pag ayaw lumutang. Pating. Woohoo! Pang adobo. Si Nelsky, maganda rin yung huli nito mga tayo. Sana kasi yung sa huli mo. Nakadaan ito ng plaka kanina. Ayan. Ayan, bulat pa nga yun na si Kapatid. Uy! Huli, oh. Grabe, oh. Lalapat din pala. Ayos. Sa placement talaga. Ayun. Ay, ang daming huli ng isa, oh. Ah, grabe yan, oh. Oh. Grabe, ang dami nun. Ang dami nun. Oo nga, ang dami nga, oh. Lalaki. Saan pisto nila kanina? Diyan, Lingdan. Diyan. Yan, uwi na sila Papatin. Ingat kayo, Papatin. Mamaya, pagka bilisan to, nagka-iyan to. Uwi. Talaga nilusong na, oh. Grabe. Dami, oh. Ulo. Ayan, mga kay. Grabe. Init na. Updating natin yung huli ni Kachoy Delmar. Matindi huli ni Kachoy Delmar. Puro pulahan natin. Yeah, parang huli ni i-vlog mo na nakaraan. Grabe, pulahan din. Oh, mas marami yung sayo. Ay, kita, parang kita yung Ervin pala. Pulahan. Pulahan, no? Ba't kaya pag tumatagal naging pula na? Ano yan? Taga-Pasig. Bulabog Anglers yan. Ganda. Oh, yun mga tayo. Bali, waiting lang ako. Hintayin ko sila kung anong desisyon. Kasi, hindi na ako, mula kanina mga tayo pagdating nila kasi, Ervin. Tsaka sa Gilain vlog mo. Hindi na ako nag-video kasi pinasit up ko sila. Kaso, yun nga, nagkataon lang din talaga na parang hindi na masyadong nagkibilitan. Sayang. So yun, nanalsiyan kayo mga tayo sa mga sa dingwit. Kahuli namin kanina. Ganito, nakakatuwa talaga kanina. So, umuwi na rin sila Kuya Papa Ching. Sila Papa Ching. Tapos sila kasi Rodolfo. Umuwi na rin. Ano tayo pa rin mga tayo. Ah, kasi ano ginagawa mo? Si kasi Ronnie. Namimingot ba? Ibang klase yung patawan mo, ah. So yan, lang muna. Thank you Lord. Thank you Martoy. Uy, meron pa. May umabol pa, oh. Gulupit talaga ng kabiwas, oh. Oh. Oh, yun, oh. Uy. Uy, original. Bakit? Galing. Bottom yun, tol. Bottom. Bottom tayo, bottom tayo. Bottom tayo, bottom. Oh, yan, yun lang po muna Martoy. Patmama natin yung video natin. Sa malayo hangin, sa malayo pala isda. Malayo sa malayo.